Bunga naman yung kinukuha mo. Hindi ito kinakain. Hindi yan nakakain, Diego. Ito yung nagkakain dito, guys. Ito oh. Suwa pa sa mga. Hindi yan nakakain yung bunga. Oy! Thank you! What's up mga ka-hunter? For today's video, mamumuha kami ng Sampalo. sampalok. Oo. Tamarin. Ha? Di ba mapala kami? Saka si Kulot. Shout out. Andun si Paul, si Kevin, si Francis, si Kuya Jackie. Mamumuha tayo ng sampalok. Kakainin natin mga hunter. Oh. Tatagbo ka na. Kumuli na. Oh, ito yung kukunin natin mga hunter. Wow! Jangan muli. Galjum. Galjum nyo. Dikitan itong ni ah. Lawan ka. Ayo. Meh. Oh. Yan, mukha tayo mabagongan. Ito guys. Bunga naman yung kinukuha mo. Hindi ito kinakain. Hindi yan nakakain, Diego. Ito yung nagkakain dito, guys. Ito oh. Suwa pa sa mga. Hindi yan nakakain yung bunga. Hilala. Nagalatin ah. Wah. Ang tapos ko damdamang brand. Ha? May dati trip na. Nalambo atoy. Yan, nice yan mga kanter. Ito yung bagong ano, tumutubo na pagkain. Magbenta ng mga alien. Mga ka-alien, mga kanter. Ito muna yung kakainin natin. Nagkagalat ko na. Pagkain sa Saudi. Ang pagyan tayo gamin. Buti ka namin pa lang. Ito. Ang ganda mo na din. Ito mga kambing. Basta gugot. Oh, yan. Ugot ng salamagi. Sampalok. Ante. This is so nice. Talbos ng kamatis. Ay, ng sampalok. Kamatis. At ado di bangir. DJ nagalagtat tayo. Oh, mga kanter. Pagkain. Ito, malagi mo. Diktak-takot ito yung mangga. Gilikod pag lang tayo. Diktak ito na ni. Ito bakrag. Kung na yung mangga ito. Yung tatakot yung mangga ito. Dito yung luloy ito. Over. Turo kalit ka na eh. Pagliko-liko ka mo lang makita. Pagkain to guys. Galing to ng Iran. Ito. Mga kanter. Oh. Dami. Hoy, tagyanak pa lang to sa ligo. Dami-dami na. Mga kanter. Nangunga si Kanter Francis, Kanter Kulot, Kanter Jack and Toad, si Kanter Paul. Ayun, may alien doon mga kanter. Oh, yan ang ating kakainin mga kanter. What's up mga kanter? Kakain na tayo itong kinuha nating sampalok. Pati yung ano, dahon niya. Subukan natin kainin.
Kain na tayo mga hunter. Kain na tayo. Yun. Ito, kinakain ito. Ito oh, kinakain. Wow. Hmm. Wah. Wah. Oh. Wow. Sarap. Me kayon, me. Oh. Awesome. Oh. Dahon ng ano, pampalok me. Sili. Oh, pagada. Ito guys, magkaiba-iba kami ng sausawan kasi yung mga iba, ayaw nila ng sili. Ang sarap mo ka, Victor. Oh. Isang gatong padatao. Pinapawitan na tayo, me. Wala. Guys, Ito yun. ang Tugo? Mainit, mainit! Oh, nyubaran na! Nyubaran na mga kanter! Bad. Ay! Woo! Talbos! Talbos ng sampalok! Sarap me. Nag-iinitan. Siyaw. Sumbog tayo ang malapang. May naiinggit guys sa gilid. Ayaw kumain ng ganito. Allergic. Ganda, subog tayo ba? Basta ulog-lulong, tubog kaniwat. Me. Ilang kayo? Karibal. Sangyok. Beng! Ada baga? Bulong mo ni? Me. Dalawa guys. Meron pang palaman guys, oh. Pulang-pula. Ha? Kaya? Ito mo. Kaya nyo kitaan ka mo? Me. Ay. Bang mo ka rin? Ha? Lungo. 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 Dapat yan. Mau kan
natin. Masarap ka ng dahon na. Sampalak. Kanter, Francis! Dami-dami to.